santabi. Di katulad ng mga iba, ang sasaya ng buhay nila. Puso mo'y nalulusaw sa kalungkutan, nadarama habang sila'y nakababad sa ligaya. Darating kaya ang panahon, yan ang sa puso mong laging tinatanong. Mayroon kayang magbibigay tugon? Sino ang sasagot sa iyong tanong? Masdan mo si Job, kaibigan, kay daming pagsubok sa kanyang mga daan. Ngunit sa kabila ng lahat, siya pa rin ay hindi bumabagsak. Ilang beses na siya ay nasaktan, nakatayo pa rin, kaibigan, pagkat alam niyang sa lupa ligaya'y pansamantala lang, sa langit ay walang hangganang kasiyahan. Darating ang tamang panahon para sa puso mong laging nagtatanong. Walang ibang magbibigay tugon, si Kristo ang sagot sa iyong tanong. Darating ang tamang panahon para sa puso mong laging nagtatanong. Walang ibang magbibigay tugon, sagot sa iyong tanong.